Ganda ng tanawin ngayon, mga bituin. Gagandang tignan. Sarap tignan, no? Ang Oo dami, nga. no? Gaganda ng ano. Oo nga, nakakamiss. Sana ganito araw-araw. Nakakamiss. Lasing ka na ba? Hindi pa eh. Unti lang. Ba't tumabi ka sa akin? Wala, gusto ko lang umiga. Gusto mo ata ako eh. Gusto ko to, di ko lang masama. Anong sabi mo? Wala. May sinasabi ka ata Wala sa pa. akin. Wala akong sinasabi. Baka may narinig ka ngayon. Di ba? Dalawa lang tayo dito. Maraming tao din sa kabila. Sa kabila, pero dito dadalawa lang tayo. Wala akong sinasabi. Ah, ba't ka nahiya sa akin? Ano, wala. Naiya lang ako sa'yo, mayahan kasi ako. Ganon. Oo. Mahiya. Ikaw pa, mahiya. Mayahan ako. Nakakamiss yung ganito, no? Oo, nakakamiss. Sana. Sana laging ganito. Oo nga. Pero, another topic. May gusto ka ba sa akin? Wala oh. Wala Wala. akong gusto sa'yo. We, Wala, promise. talaga? Kunti lang. Joke lang. Joke lang. Unti lang. Anong klaseng unti? Ano? Para bang kape? Pag binigyan mo ng asukal, matamis o matabang? Matamis, siyempre, pag dinamis. Matamis ng pagmamahal o tamis ng pae? Tamis